Sa mundong puno ng kompetisyon, hindi maiiwasang may mga taong makikita kang umaangat at matatakot. Hindi dahil masama kang tao, kundi natatakot silang malamangan mo. Hindi nila kayang makita kang lumalago kasi ang tingin nila kapag umaangat ka, bababa sila. Pero alam natin, hindi ganon ang tunay na tagumpay. Ang tunay na tagumpay ay hindi paramihan ng nadadaanan, kundi paramihan ng nahihila pataas. Kaya dun tayo sa mga taong hindi matatakot sa tagumpay natin. Dun tayo sa mga kakampi, sa mga kapatid sa pangarap. Yung hindi takot malamangan, kundi masaya kapag tayo umaangat. Dun tayo sa mga taong hindi nagbabagsak, kundi sumusuporta, nagtutulak at nagsisigaw. Kaya mo yan sa bawat hakbang natin pataas. Tandaan natin na mas magaan ang pag-akyat kapag may mga kasama kang hindi hadlang, kundi hagdan. Maraming salamat at sana sa ating bawat pag-unlad, hindi lang tayo ang umaangat, kundi buong paligid natin.